الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فعليه أفضل الصلاة وأتم التسليم وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Isang puro na pupudji kan iwan sangitan tupot pa Allah subhanahu wa ta'ala. Amuin yari na naman kita nyo diri ilan niya waktu iwan taufik. Amuin dumungog iwan umatud nasihat patumtum sin mga kaguruhan iwan mga katautay manguran di programa sin Nidaul Islam TV Channel 50. Alhamdulillah yari nasabitan niyo program Sautus Shabab, suara sin mga sila bata bago. Alhamdulillah in lumihir kato bulan sang atawa nasihat patungtung mahapon ini dahing palo paksug yari kita niya bisita mari. Alhamdulillah kakandilan dito asug inshallah. Amoy dito kami sa naghulmat kamo dito. Di na palukay. Sa ninangad di Markaz Al-Ijtihad dito Lupasog. Siya na kumanin magpalilay, magpaluwag sin amoy maudo niya kakita niyo doon na screen. Inshallah subhanahu wa ta'ala. Falyatafaddal falilatu mashkura Nul Hasan Sauradjan. Syukran ya Syekh Ali. Berkonsultasi kami. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Sanglit iban puji pa Allah subhanahu wa ta'ala. Aamuin niya upay kabuhi sin kita niyo adlaw yan sa risayin bunal niya bukun ini takama nyari timibaw pahula jambangan maksud amuin magpahagpay sin pikilan pagkabya kaya hunit-hunitan sin biya bulan 5 bay yaon atiranan sin pagisko sumakawa bilang panghulmat iwan pagaddat hambuk sultan sing kami na dumihil amo pagka biarasin alin nga may ta bang dito halupasog makatawakkalin kami sumagawa hindi bisan kayo makarihil pangadjian isang dakungan maniyo-tiyo sa leysab buko da ako magpaluag singkap tangan amo hindi ko kaingatan sumagawa dumihil sadya sinamuin kakaus-gausan insyaallah ta'ala. In maudo pagkay ni yaway na kaya pagtaramahan hati niya bulansa pagkabataan lunggo bago muna pa rin hawabaran laton pa mga magdurumog iwan damikian pa mga taiwan ko yariha kulilingkuin. Ang buok bulansang hawak to'y Hasanul Basari na asog. Si murid-murid niya pangmayta ingkaunan niya halong pag-ibadat way hugna. Jawab niya murid upat dalong na parakala pakaradyaan inyo ulin-ulinan ko ya ang gautaan ko hasupaya di ako makatuligi pagkakahinang amuinway na syara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Awalan وقال الشيخ حسن البصري عرفت أن الله مطلع فاستحيت أن يراني ربي
ala ma'siyati. Kaya ingatan ko lang Hasanul Basri, ingausin Allah subhanahu wa ta'ala, kaya ingatan niya in sabarang manusia dan di hadunya ini. Bang uno ing kidnot kuhiban, bang uno naman inihinang si manusia, misan pa yung kaunan niya ti matapok kapag tatapukan niya. Pagkalong nabihad to yung kahalan ng kaunan si Allah subhanahu wa ta'ala, na maluman tuod ako, sin kakitaan ako sin Allah subhanahu wa ta'ala, in ako naghihinang simbukon among pagbasahon si maas-maas, amo pagkalong na imbya na sinlago na to ini manusya. Misan insanam itum timatapok pabaturakula itum lari tigidlom, kaya ingatan da sin Allah subhanahu wa ta'ala bang uminihin ang sisan. Aon hambuok magsisikad-sikad hawak to ko magta-tricycle pa halo pa so. Hawak to kami na kapag meeting bulan Ramadan. Kita ko in siya nabukon ko asa. Haran mawuntol pagbisarasin kami. Biyaitaan ko makulasog sa hindi nawawaran mo. May takaw di kakaw maluman pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sinamuray ni bulan, hampo tag 2 bulan, wayroon day sa kita niyo, yapiyahon itan si Allah subhanahu wa ta'ala. 5 mo ginambok bakay. Oy, intaod na to lang nga ri halupa sug, ay nakita lang nga pahula sa buwangga. Di sadya lang yan, di nakita mambadjakahan. Asakit sinatay ko ay ako way nadya ko kimidbo. Sawab lang ko yung tao ini agad di lang makawa bisan uno yung bisara kirihin. Pagkabiyato yung jawab ko na jasin amuin pangadji dunya. Amo pa ka Allah subhanahu wa ta'ala na iyang mo di kako kakitaan. Misan ni manusia amon tiyo da ingat, pangingat, panghati. Ilmu dil sin Allah subhanahu wa ta'ala, kakitaan na kita bihaya ang bagunin kaya kahinanta. Wakta dyan na hati, sa isa tilait diyaw hinang si manusia, ay ikaw yaon kaw halawmbay mo, kaingatan na ko si manusia bagunin kaya kahinanta. Diyay di namon nagdihil sin ilmu haon. Na mga palanggungan ko bagong mga kabataan, magmuhot-muhot kita niyong huminang singkakahinang amuin fardaakan ka to sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bukun ini pamulang sang batinakulong na perfect na lang simbahasa. Sumakawain ini bulan sang paginhawabaran muna. Pagkakiabay ka to si Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata' wa khairu katta'in at-tawwabun. Pagmuhot-muhot, sinamuin, magbalik tuod kita niyo. Fa Allah subhanahu wa ta'ala, sa hingga yari pa ang kabuhi kato niyo, biubos kato. In Allah subhanahu wa ta'ala, ayaw tuod sambat na singguro. Malawain paghuwat-huwat sin ikaw. Mangayo kaampunan fa Allah subhanahu wa ta'ala. Hapag bugsak naman, hapag bati mo. Hakasigla. Sin matasuka. Bangyan kau nakatali. Sin kamatay mo. Ano? Pangayo ko kaampunan fa Allah subhanahu wa ta'ala. Amo yan ito yung panagnaan Baita Hasanul Basri. Ini kamaruan niya, araftu anna amali la ya'maluna ghairi fastaghaltu bih.
Kaya ingatan ko lang ni Hasanul Basri. Inhinang ko amal ibadat tini, wayroon makahinang makabaybi ka kulang si magbabahasa. Buat malainkan na kura. Ang pabiyayaon ng kabataan. Bangaon nakakitaan kabagayan nila sumambahayang, ulakan sa diha kakidkiran. Bro, lapayamanak. Atau lapayamanak ko adua mo. Natay manghud, patumtum. Misan inamuin iyan mo parahan. Sin magpapalapay ikaw ay pasiguro. Bangtay maunra kay nibadat niya. Bang haadlaw mahuli pagtimbang sin kakahinang niya. Nakaabot na kapagantaan, sinakasud niya palang sura. Amuin madawhat niya yung rida sin Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kalini ko magparapa. Haadlaw mahuli. Ingkatan naglalasar hindi hadun niya amo pa kain hat bagay-bagay sadya misanin magtalian na agad di na magkilahi bang maawit na nagdumahon nasuway tuod ingkaunan na to magkabisihan hakakahinang amon fardaakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Insyaallah ta'ala, mahinang na to. Makapagmuhot-muhot inang sulag ng kato niyo. Kapag anad-anaran, mga subo lumingkod, amadslis si mga kaguruhan, bukon kari mang lagi-lagi, mamawa-bawa, kitaon bangunin kasaan sinambuk guru, gayet simbon na lagman niya takan na ikabtangan. Ibo na hinang karayawan sinambuk manusya, di rakarilan halga si manusya. Sumarawa hambuk kangian mahinang sinambuk, nagihinang marayaw, amo na yadto'y mapaluag nila lawi dahil sinahinang sinambuk manusya. Yang papenglangan ini si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banda si Rasul sallallahu alaihi wasallam katong yung mga palanggungan ng mga Arab Islam. Bang-aon kaaywan sinabuk tay manghud mo. Ano tawon ni? Ay mo naman pamahalayakan pamahadya na. Ay mo naman pahatihay mo'y nakahati. Bang sa kira-kira mo, ba't magkanginay kamarwahan sinambuk tay manghud mo? Ano bang makajali? Libo nito hasupaya hadlaw mahuli tabunan kay mo sin Allah subhanahu wa ta'ala ini. Yadto ta nabiyaway ta. Inmano siya magkalaw magkasa. Pagkainkitan niyo magkalaw, magpakahinang kasaan, na mag-us-us kita niyo, magtulong tawang kita niyo. Nakakahinang, amo hindi ikalunggo kato, amon malarak na to ingkabtangan, amon pagnganan banglong nga tausog, bangaw na long nga hataas utungon pawaba. Inini bukong bisara marayaw. Suway maaon magbalik in history sin Muslim amon nag-aarama sinarama Islam maaon yung pagtulong tabang suway ang katunbang aw na hataas suway tukuhon bang aw na hataas maghambuok hamkarna sin Allah subhanahu wa ta'ala
Inahin ang problema rin di hakabataan marara ko na yung ginhawabaran. Bambukon panghalga inila pagkabakayan atawakan hatumpukan diara nila. Asal dalawang na bukon dalawang na MSA. Bukon dalawang na Syababul Muslimin. Bukon dalawang na Muslim Youth. Hati niya hasawab singan. Hasawab sing tumpukan. Nambok patumtum tayo manghud. Intumpukan na raak sadya kita niyo magpaon. Sa imaksud siwo na katan. Subay imukar na katan sing kita niyo lillahi ta'ala. Misan pa yan isyo tumpukan ni nagpaon ba't mukar na pagkarayawan? Tukuha. Ayaw na kau umiyan lang na bukod na tumpukan sin kami. Bukod na tumpukan na may lumanyot. At tawakan hindakwan dalaw niya nagpaaw. Inkya baita. Wal takum minkum ummah. Ya'muruna bil ma'ruf. Wa tanhauna 'anil munkar. Nagpaon kita niyo tumpukan na supaya kakusog. Sa way na aon na dito bang tumpukan na sa jalaw nga hikuan di ayaw tukuha. Ibay ta'awan walal birri. Apabila kakahinang ng marayo, ay nakaw magduarwa. Pagsarang sukul ka bang tumpukan mo? Amoy nang dahi pahinang marayaw, nang lalaan sininang mangi. Sumakawa mga tay manghud. Ha mga jima jatu habiyayaon. Amuin pagpataod sin tumpukan. Maaon na inbiya mga pag-ambulda. Pag-junkie. Amuin pag die hard lang sin mga sila bata bago. Salong na tumpukan sin kami. Ano? Ada kala kudanan kita sin pagyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Inlawi kabubukaan ko kanyo jumato. Amoy maawon kamo hasirik sirik. Sirik. Dusa. Sa lagu. Ampunon pa sin Allah subhanahu wa ta'ala yung dusa maruka ingon kanya. Sumarawa. Ipagsakuto. Na dusa amoy pagyanong sing kamaas-maasan akad kolong na nagluto na buwan. Amuin pa kita hinang. Amon hamukar na muhimin ang kau karewat sa babaw maksud mong maruain puasin Allah subhanahu wa ta'ala. Suwailan mo ang sintitan niyo rin. Suway tulus ikhlas muna-muna. Inihinangsin kita niyo. Dahil pagdihil pangadyan yung mga tayo ano? Kaya sinabi ko hambuk tayo mahuli. Kasultan sin kami. Na, bukon sa nilang kuya-uya. Bukon maluhay-luhay. Suway tuod amuin, yaon kayo mo itiranan na review ka. So, magkaptangan. Ada kala makapamando kita pagukon mo kayo. Ang panagbanda ay Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nabukon na malong nga imang isyuy na karihil. Pangadjian patay manghud niya. Lari nagbumpaat kanya. Narihinan siya karawan. Sa aulawan. Damik yan sa bisyuy makarihil. Makapando. Patay manghud niya sing kangian. Lapay ray siya. Na murah-murahan nakawa na tuin kamarwa kaptangan niya sa Nulbasari
Amuin, magmuhot-muhot insyulakan kato niyo. Huminang, sinamal ibadat niya. Ini katunya tayo manghud. Pamulan sang sinambukuro. Habayta niya. Araftu anna rizki la ya'kuluna ghairi fa'at ma'anna kalbi. Kaya ingatan ko Hasanul Basri, irizki kulong na way roon makakasil ka niya. Way makakawa ka niya. Way makaaraw ka niya. Buat malengkan ako ra. Na mahanong na lang may pangatayan ko. Ini kahupat nga mga tayo manghud. Amo ni special. Abay ta siguro. Araftu anna al-mauta. Araftu anna mauta. Yantadiruni. Kaya ingatan ko lang Hasanul Basri. Ing kamatay. Nagtatakad-takad na ka. Fazadatu an yarani Rabbi. Nyakan na kulong na bisya kakay ng malayo. Sawat naguwat-wat ako makapagkita kami wasi nagpapandan. Ang pabangka matay-tay manghud. Imasabot. Dakula para kala. Habata bago bihayaon. Hangkan na lang na kami di na mangadji. Di na huminang marayaw. Magkaat na. Tawiya na kumanyaon. Sa oblong niya mangilong na ang pagkaw magtaat at pamagkaat. In pangasubo. May takaw makakaus pa isang magkaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Diya tara sa paratiian mayroon kita nag-iman. Itaw ni iman pagbasa. Bang magkasabot ni iman pagkatutuban ko mga bagay ko. Diya unya ito nahula. Huwag kata nagpangadji. Ako ra kumaninin diya kiyawin maitong. Nabayta. Ni Sheikh Uthaymin. Hakidatul Wasitiyah. Neng iman, pamulong niya si kamatauran, asin. Sumawa lang na. In iman, pagbasa halo ba? Al-Iqrar. Hati niya, paghimun na kun, lang si magbahasa. Hali makahati, bangunin paghimun na kun, na pag ako, sinuno ikihagad niya. Tinyapang kaway ta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bangunin hawal baita sin Allah subhanahu wa ta'ala. Diyan na sinari Hasanul Basri, ingka matay nagtatakad-takad kato. Ang padiin ikay nga tantay manghud, ingka matay magkuno dumagpagkato. Amo pa kay biya na sin pamumulan sin kita. Misanin ang pabyug sa pasikahanin daina nila. Way misan nakapisngat niya tali. Biyay diin na diya si pamumulan mo. Hindi dagpakan si pagnganan kamatay. Farman sin Allah subhanahu wa ta'ala, idha ja'a ajaluhum, la yastakiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila ikamatay, in passport sin Allah subhanahu wa ta'ala, in visa sin Allah subhanahu wa ta'ala, pangiparaan niya na, way tuod dapat, hindi ka man sari tumulak. Way tuod dapat, in makapagripan ka, in maribok mo pa, di na ko makapagribok sila schedule mo. Na ang panagbabanda tud ka ito Rasul sallallahu alaihi wasallam sambilhin ang si mga siya rukun lang ng khutbah. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Ittaqullah. Banda daran si Rasul sallallahu alaihi wasallam. Naman di ini kaari.
ma-assure talaw simbahasa, mapatay kita halaw ka Muslim. Bangin kaunan na to, halaw sing kauhaan tagupat dyan, bukod kita Muslim. Mangunit mga tema. Ang pagbistahon, bukunin na hinang mo ibadat among tahon 5 bay. Mahunit doon na kau nag-iibadat tiyahunan sa kalinakawa kau haulihan na kahinang kau simbukon amo. Umus na wapat. Wali auzubillahi min talib. Magtalipatid kita nila. Biara singani. Ang paibistahon amon huli. Mga tema mo ko palang bunga ng mga kabataan mo bago ayaw to na to hinangon. Langog-langog yung pag-aramasin kita. Magbalik kita niyo pa basic, amoy nikita ko problema. Basic, amoin mahinang na to foundation lang sin bahasa sin sultan ini. Foundation, amoin hikaparon si pag-ibadat sin kita di malunod. Ang kanan natawag basic sa magkagunahan. Ipaghati sin Islam, al-iman, al-ihsan. So, pamilin nalawa akirahan. Nalawa na luman si mga bata bago habiyayaon. So, wag kaya lupahan na yung basic. Al-ihsan, daral pagbat-bato. Apa naman ko sumud pa madrasa, iluan ako. An takshallah ka'annaka tara. Fa in lam takun tara, fa innahu yara. Suwayin kaunan. Sa kaula-ula lang sin mga sila nagjul bahasa. Ya sa para kikita mo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sumagawa ng ibang sa unang di mo to siya kakitaan. Namutangan pala umatay sinikaw kikita ko sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hangkan na yasanul basari maluman tuod siya kakitaan sin Allah subhanahu wa ta'ala siya rin naghinang sin bukunang. Nabang natulyo, utang pala umatay sin kita. Siningkao ng tuod na kikita kita sin nagpapanjarikato. Nari isa kay di kita makaiyan sinamon makapagkaat kita. Nabukunin luman din di pagbasong maluman na kawakatan pakaradyaan. Lahiya. Banging kauna na mo na pag-agama, ano umisan ka maumul na. Banglaw mo biyara si pangumulan si kami ni. Na panuntut kita ilmu. Di ikaluman. Di ikaluman. Labi makaluman yung kaunan bang kita lumaas na din naman kita makaingat si Bedi ni magsambahayan. Habiyayaon mga taymang mga bago. Biyayaunin waktu. Bang sopa mawayroon pa kau nakapagtag na sinhinang fardakan sin Allah subhanahu wa ta'ala ay nakaw tumarat. Ay nakaw tumarat. Sin malawa doon yung kakulasog sing ginhawawaran mo. Pag us-us na kaw, baguhay ni iman mo. Banging kaunan mo, wayroon na marat sayap Allah subhanahu wa ta'ala kaon niya. Nabiyayaon. Kaya ingatan mo ito yung ginhawabaran mo, di misan ka ito makapag-ari. Misan pa uno kabata mo, maaon na ito lumaas na ka. Misan pa uno banusing kaunon mo, hapdi na ka. Pauno taod dinumon mo, uhawon na ka. Inyan hambuk mga tanda. Sin misaning ginhawabaran mo di ko makapagbaya
Sabab o nagbabaya ka. O nagbabaya ka. Yan temang hukabuk-tiranan. Saksay sablong sila. Imano siya makahinang pasinbukunan. Hati kuha pagkamano siya sadya biya sinabi. Sumawa tayo ng hud. In waktu di pagkasayuhan. Ada kala kung sumpu nisa di ta kasayuhan nan numanam na kita sinway tapay ka na naman. Nahati ko ba mamarahin na yato. Hindi ang mga kaptangan ng kabukaan ko makapangungung ko si Bukon Naam. Na murah-murahan mga kapalanggungan ng mga pagangang sinakam Islam. Aw hindi ang mga nakawa na to pagkadyan sa lakong manutyo. Pag sa upama, aw mga kaptangan sin kami amuin makasda at awakan masakit at pangatayan sin kamu. Bang kaunan niya wa imamu na inato hawa napsusin kami pag maapanda kuman sin kamu sabang sa upama o kaptangan sin kami amuin nahinang sawab kaya pang himati sin iman sin kamu amuin himunas na ada ka na nahinang sawab sin hikataog magbalik pagsarang sukulan ng Allah subhanahu wa ta'ala sinamuin na masi-masi inshallah talaga kung dahil hindi ay hinapusan hindi mga pag iniaalok ko hindi ang buk na mata di katuntuman ko hindi ang mga pagdigirun hayan sa biyaya una-una ko taiwan inshallah ta'ala pagbalikan na mo yung kawaitaan ako siya ng buktay mamudini atin niya maka-research sa kumarayaw makarihila ko amuin lauta maudu amuin mahinang da suntuan marayaw sumawain ito tangan si kami bilang pagtaat pangsultan tayo mangud na to yali na mamaiding kami kaptangan lapal magsukod. Alhamdulillah, tunatod yung sa lingkat-lingkat ang nasihat. Kaya ito pa nag-research, may pa nagbasa. Biya din na walang nag-research na. Biya tutuanin nagkakandila na soog. Mayroon pa, ang pamamatad mga kakandila nito soog. Mga kataw tayo manguran dito. Na, sa biya to, alhamdulillah, ako nang buhok biya, kaptangan. Nung simbasa nakatakaw pansin kamo. Amoy napansin niya kuno. Hati ko ha, amura to suway to damo yung pagtuyuan sin kita niyo kataan. Muna mga bata bago. Amoy niya nalawak kita na basic. Misa na math, kamo engineering, misa biya din. Ingat mo kataan subject. Matukaw pa mataas. Theory, uno na calculus, mangkaw ay lima basic, amon algebra, di na ka maka-answer marayaw. Di mo na masolve marayaw mga problems. Nabiyat to ra, in problema di ka to, di mato, nalawa ka to yung basic. In Islam, way na to ihati marayaw, uning Islam. Uning panghinduting Islam ka to, uning kawayan sing Islam ka to, way na to ito di yung Q1. Ihati marayaw. In iman, bukong sadya mo in, magbisara ko sumagawa suway yung bisara mo dahil nga pangatayan iwan amalu bil jawari hanggaw taan hinamon sin pamaranan bukong magbisara hadya kita di ta hanggaw taan yung bisara ta inihsan intuin yung amuin basic amuin kialupahan na to amuin apply marayaw huwag na to hiyati marayaw inihsan amuin lang niya anta abudullah in ibadat ka po Allah subhanahu wa ta'ala amuin sa kira-kira mo kikita mo yung Allah subhanahu wa ta'ala sa sumagawa hadi mo na siya kakitaan na
bugto alang pangatayan mo. Tungtuma ikaw kikita sin Allah subhanahu wa ta'ala asupaya magmaraya kau hakatan sin kakahinang mo, hakatan sin hinang mo, amal mo ibadat do naman na pagdunya amoin asupaya in pagdunya yan makasupport mahinang sabab ikakusog mo pag-akhirat mo, ikakusog mo pag-ibadat mo. Alhamdulillah mo natin suway amoin i-take notes yung kita nyo kataan muna mga bata bago na suway kita nyo amoin muna kita nyo huminang apply yun yung mga basic ito in ka-Islam, in iman, iwan sinihsan bangyat to amoin na-apply sin kita nyo marayaw way na to piyasaran, way na to yaman-haman na inshallah subhanahu wa ta'ala hambuk kakitaan na to masolve yung problema na to, masolve yung problema sin munsama in society sumagawa hati kubaha na amoin na limuon na marayaw tuod limit nalingap kita niyo para kala pagdunya na overcome sin pagdunya in pag-ibadat na to, in pag-akhiran na to, hakanda to kaya pasaran na to. Sa sumagawa, ang bawak to, inshallah subhanahu wa ta'ala, mangmayan pangayon na to po Allah subhanahu wa ta'ala, di kita niyo mawugto, kapag dua ka niya, iwan di kita niyo mawugto, kapag hulat-hulat, huna-huna po Allah subhanahu wa ta'ala, amoin ma-apply na to, ito ginahawaran na to, inshallah subhanahu wa ta'ala, iwan na sin, magdaratong na kato, in bulan mahamulya, bulan Ramadan, Allah mabalig na Ramadan, inshallah subhanahu wa ta'ala, bulan amoin hipo, sing karayawan, iwan hipo, sing kaampunan, sin Allah subhanahu wa ta'ala, mahuli niya, magsarang sukul, hamok tayo mangod, misang biya tulayo, na erikato hindi, nakakuan, nakadihil nasihat, na minsan naman biya kublit na mga jalong niya na piyok lang niya, na niyari alhamdulillah na iwan na magsarang sukul o mga sila amoin timo ko way nagbati laol timo ka programa sin Nidawul Islam doon na amoin di tiranan bula sa Buanga yan ang mga binaybayan iwan si mga huwa alhamdulillah bangmayan yung mga efforts na to yung mga lugto na to mahinang siya sabab pangayon ta po Allah subhanahu wa ta'ala may nang sawab ikadawat na to sinrida iwan ulong sin Allah subhanahu wa ta'ala makasod kini pa jannatul firdaus na muna amin mamrahan mamay kami halapal kasilasa subhanallah wa hamdihi subhanakallah wa hamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.